Ito ang gamot sa high blood. Gamot sa high blood. Oh, sus, nakaw. Yari tayo nito. Pero dito tayo, siyempre. Sardinas. Yan. Paborito natin yan. Diyan tayo. Alright. Ang lalaki. Shout out mo si tatay. Ay, kay tatay ba ta? Nagbigay. Ay, galing pa kay tatay tsaka nanay to. Shout out kay nanay tsaka kay tatay pala. Tatay Bibo, thank you. Tatay. Nanay Sandra, thank you. Galing para sa kanila to. Bagongon. May bagungon pa? Ay, sus. Pastilan, dude. Diyan ko lang nilabas sa gilid din. So, ito may bagungon. Bagungon tawag nila rito eh. Yan o. Ano masarap dito? Masarap nga daw. Masarap nga yan. Hindi ko kayong kusulan ng paglulutuin sa kanya. Masarap sa Lagyan ng gulay. pako. Sandal mo sa pako. Pako. Masarap to sa pako sana oh. Kaso,